Magandang araw sa iyo, batang pinagaling ng panahon. Bagong aralin, bagong kaalamang maiipon. Ating tatalakayin mga pagbabagong kultural noon sa ilalim ng impluensya at kolonyalismong Espanyol. Pagbabagong kultural sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency o MELC na natatalakay ang impluensya ng mga Espanyol sa kultura ng mga Pilipino. Pero bago natin simulan ang ating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsusulit. Panoto, piliin sa mga salitang nakasulat sa itaas ng pangungusap ang tinutukoy ng mga pahayag tungkol sa impluensya ng mga Espanyol sa kultura ng mga Pilipino. Una, nagtatag ng kauna-unahang paaralang pamparukya. Pangalawa, Isang uri ng kasuotan na sumasagisag ng huwarang kababaihang Pilipino. Pangatlo, nakatala ang mahigit 61,000 mapagpipiliang apelyedo ng mga Pilipino. Pangapat, Isang sayaw ng panunuyo o panliligaw. At panglima, tawag sa estilong ginamit na batayan sa paggawa ng estrukturang tulad ng simbahan, gusaling pampubliko at bahay na bato. Musta, Ilan ang nakuha mong marka sa paunang pagsusulit? Kung ang nakuha mo ay apat o lima, binabati kita. At kung tatlo naman pababa, huwag mabahala, paunang pagsusulit lamang ito. Ito ay pagsusuri lamang kung ano pa lamang ang iyong nalalaman tungkol sa ating magiging aralin. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin panoto? Ayusin ang mga ginulong titik sa loob ng panaklong upang matukoy ang inilalarawan ng payag sa bawat bilang. Una, sa pilitang paglipat ng tirahan ng mga katutubong Pilipino sa mga kabayanan. Pangalawa, Tawag sa Espanyol na isinilang sa Espanya. Pangatlo, tawag sa Espanyol na isinilang sa Pilipinas. Pangapat, pamayanan sa Pilipinas na itinayo ng mga Espanyol. panglima tawag sa unang palapag ng kabahayan sa panahon ng mga Espanyol Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling. Ngayon, ihanda na ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Ang pagbabagong kultural sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol Unas sa pananamit at palamuti Natutuhan ng mga Pilipino ang pagsusuot ng damit na may istilong Espanyol Ang mga lalaki ay nagsipagsuot ng sombrero, pantalon, jacket at sapatos ang mga kababaihan naman ay nagsipagsuot ng mahahabang palda at blusang yari sa pinong tila at barot saya. Sa pagsisimba, ang mga dalaga at matatandang babae ay naglalagay ng belo sa ulo. Nagsusuot din sila ng mantelya o itim na balabal at panuelo o malaking panyo na ipinapatong sa balikat. Isa sa madalas isinusuot ng mga kababaihan ay ang Maria Clara na sumasagisag sa huwarang kababaihan. Natuto rin silang magsuot ng palamuting paineta o panggayak na suklay sa buhok at iba't ibang hugis at laki ng hikaw. Pangalawa sa pagpapangalan Batay sa kautusan ni Gobernador General Narciso Claveria Bautista, ang Claveria Degree of 1849 binigyan ng apelyedeng Espanyol ang mga Pilipino tulad ng De La Cruz, Del Rosario, De Los Santos at Santiago. Nakatala ang maito at mahigit 61,000 mapagpibiliang apelyido sa katalogo Alfabetiko di Apelyedo Pangatlo sa musika, sayaw at mga pagdiriwang. May likas na husay at hilig sa musika ang mga sinaunang Pilipino. Makikita ito sa kanilang mga ritual at lokal na pagdiriwang. Para sa mga Espanyol, ang mga tradisyong ito ay isang balakid para sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Dahil dito ay ipinagbawal ang tradisyonal na sayaw at musika ng mga Pilipino. Kalaunan, dahil sa paglaganap ng Kristyanismo ay pinakilala ang iba't ibang kapistahan para sa mga santo. Madaling natutuhan ng mga Pilipino ang pagtugtog ng mga instrumentong pangmusika dahil kahalintulad ito ng mga instrumentong katutubo. Natuto silang tumugtog ng plota, violin, harpa at piano na dala ng mga Espanyol sa paghahalo ng sinaunang tradisyon at bagong natutuhang musika ay sumibol ang mga tradisyon sa pabasa. Flores de Mayo, Santa Cruzan, Panunuluyan at Salubong. Napatanyag din ang harana na isang kundiman o awit ng pagsinta. Ito ay inaawit sa harap ng tahanan ng dalagang nililigawan. Nahaluan din ng impluensyang kanluranin ang mga katutubong sayaw tulad ng itikitik -itik at tinikling na sinayaw sa indayog ng lahuta at polka. Ang sayaw na lahuta naman ng mga Espanyol ay nagkaroon ng magkakaibang versyon sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Ang pandango sa ilaw na hango sa Espanyol na sayaw na fandango ang ilang galaw naman sa karinyosa na isang sayaw ng panunuyo o panliligaw, sayaw Santa Isabel at iba pang sayaw ng pag-ibig at pananampalataya sa mga santo ay hango sa waltz. Nakilala rin ang iba pang sayaw tulad ng rigudon, pasakat, lanceros, masorka at sortedo. Pang-apat sa lutuin. Ipinakilala ng mga Espanyol ang iba't ibang lutuin tulad ng menudo, afritada, relleno, mechado, paella, pochero, calderita, calios at leche flan. Nadagdag din sa pagkainan ang mga pagkaing na tulad ng hamon, sardinas, lungganisa at iba pang pagkain dilata. Natuto din silang uminom ng kape at tsokolate. Natutuhan din ng mga Pilipino ang paggamit ng kutsara, tinidor, kutsilyo sa pagkain. Naging bahagi din sa kasangkapan tulad ng plato, tasa, baso, mangkok at platito. Banlima, sa panitikan, wika at sistema ng pagsulat. Dinala ng mga Espanyol sa Pilipinas ang sistema ng palimbagan upang mapabilis ang pagpapalaganap ng mga aral ng Kristyanismo. Inalis ng mga naisulat na katutubong panitikan at ipinalit ang mga kwento ni Kristo. Nalimbag ang doktrina kristyana noong 1573. Ito ang unang aklat na naglalaman ng mga dasal isinalin ito sa wikang Tagalog upang lubusang maunawaan at maintindihan ng mga Pilipino. Tinawag na Ladino ang mga tagapagsali na Pilipino na siyang naging manunulat rin sa wikang Espanyol, si Gaspar Aquino de Belen, ang pinakatanyag na Ladino sa panahon ng Espanyol, ang dasal, nobina, talambuhay ng masanto at santa, mga awit, kurido, tula, kwento at sarswila ay pinakilala rin ng mga Espanyol. Madaling natutuhan ng mga Pilipino ang wikang Espanyol dahil sa pagkakatulad ng tunog nito sa wikang katutubo tulad ng Tagalog, Ilocano at Bisaya. Kalaunan ang wikang Espanyol ay naging bahagi na rin ng wikang Pilipino Madali nilang natutuhan ang wikang Spanish mula sa pagdalun sa misa, pag-aaral ng madasal, katikismo at pakikipag-usap sa mga Espanyol. Samantala, ipinagbawal din ng mga Espanyol ang paggamit ng baybayin sa pagsulat. Pang-anim sa sining, timang panrelihiyon ang malimit na paksa sa mga likhang pinta at eskultura sa panahon ng mga Espanyol kalimitang ipinipinta at inukit ang wangis ng mga santo. Berhing, Maria at ang banal na santatlo at ilang mahalagang tagpo sa Biblia. Nagukit din sila ng mga disenyo ng pintuan, haligi, sulok at pulpito ng simbahan. gayon din sa karusa, sa sasakyan ng mga imahin ng santo. Bukod sa paggawa ng mga imahin ng mga santo, ginawa rin nila ang mga retablo o altar ng simbahan. Pangpito, sistemang pang-edukasyon. Bago dumating ang mga Espanyol ay walang formal na edukasyon ang mga sinaunang Pilipino. Ang kanilang mga magulang o mga nakatatanda ang nagsilbing mga guro. Sa pagdating ng mga Espanyol, nagkaroon ng pagbabago sa edukasyon ang mga pari ang nangasiwa sa sistema ng edukasyong pinairal sa bansa. Nagtayo ng mga imprasaktura na pagsasanayan ng mga kabataan, ngunit karaniwang mga mayayaman at may dugong Espanyol lamang ang tinatanggap. Layunin na turuan ang mga Pilipino na mamuhay ayon sa pamamaraang Kristiyano. Ang mga paaralang pamparokya ay unang mga paaralang itinayo itinatag ng mga misyonerong Agustinian sa Cebu, ang unang paralang pamparokya. Kasunod ang kuliyo ng mga kalalakihan at kababaihan. Noong 1580 siyam, ay itinayo ang kauna-unahang pamantasan sa bansa, ang Universidad ng San Ignacio. Sumunod na itinatag ang Universidad ng Santo Tomas noong taong 1611. Ito ngayon ang pinakamatandang pamantasan ng bansa. Pangwalo sa arkitektura Upang gawing matibay ang mga ipinapatayong istrukturang tulad ng simbahan, gusaling pampubliko at bahay na bato noong panahon ng kolonyalismo, ginamit ng mga Espanyol ang istilong antilen. Ang istilong ito ay buhat sa antilles na sa Central America at hindi mula sa Spain. Ito ay pinaghalong impluensyang arkitekturang Byzantine, Baroque, Gothic at Moro. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may inihanda akong gawain para lalong magpahasa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, buuin ang graphic organizer isulat sa loob ng kahon ang mga naging empluensya ng mga Espanyol sa kultura ng mga Pilipino. Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi magaling ka. Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan na napakalaki na naging impluensya ng mga Espanyol sa kulturang Pilipino at ilan sa mga pagbabagong kultural sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol ay ang pananamit at palamuti, pagpapangalan sa musika, sining at mga pagdiriwang, sa salutuin, arkitektura, sa panitikan, wika at sistema ng pagsulat at sa sistemang pang-edukasyon. Mari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Todeo na laging nagsasabi mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan iyan ang susi. Maraming salamat, tingat kayong lahat.